napansin yung C major, wala po siyang sharps or flats. Yung G major, may isang sharp. Yung D major, merong two sharps. Three sharps ang A, four sharps ang E, at five sharps ng B. So, bakit naging ganito bigla yung mga key signatures? at bakit ganito din yung pagkakasunod-sunod niya. So, i-explain ko po ito sa inyo sa video na ito. So, meron po tayong tinatawag na the circle of fifths. I-explain ko po kung bakit naging circle of fifths. So, basically, nakikita natin dito na meron tayong isang malaking bilog at meron po siyang mga keys, signature with major and minor keys. So, yung major keys, yung black na pagkasulat, yung minor key C yung nasa loob, which is red ang pagkakasulat. So, i-explain ko kung bakit naging ganito po yung pagkakadrawing niya. Why do we need to learn the circle of fifths? Bakit natin kailangan matutunan ang the circle of fifths pag gusto niyong matuto sa pag-play ng piano? or ng other instruments. So, yung unang reason kung bakit natin kailangan matutunan yung circle of fifths is number one, to know how many sharps and flats in each key signature. So, malalaman nyo kung anong major, anong minor na keys na to, ilang sharps, ilang flats. At yung pangalawa, major and minor key relative. So, ano ba yung ka-relative ng isang major, for example, C major, ano yung katumbas na minor niya, which is the A minor. So ganon. At yung pangatlo is it makes life easier when reading music sheets or piano pieces. So pag kayo ay nag- nag-aaral pa po paano mag-sight read while playing the piano yun ay makakatulong sa inyo para mas maging madali yung pagbabasa ninyo ng inyong music sheets o yung pagpiplay ninyo ng mga songs. So, yung una, meron po tayong isang malaking bilog. So, magdodrawing kayo ng isang malaking bilog at hatiin nyo po siya ng half. So, yung half na ito sa right side, dito po yung mga sharps. At dito naman sa left side, dito natin ilalagay yung mga flats. Para mas maintindihan niyo po siya. So, dahil ito ang sharp at ito ang flats, magsisimula po tayong magsulat dito sa gitna, yung isang major key na walang sharps at walang flats. At yan ay ang C major. Magtatapos po tayo dito sa isang sharp which is another C or yung C sharp. Sa flats from C magtatapos po tayo dito sa isang flat which is a C flat. Okay. At dito sa gitna sa loob ng ng circle na ito magtatapos po tayo sa isang A sharp dito naman sa flats magtatapos tayo sa A flat yung C na walang sharps at walang flats ay magsisimula din ito sa A minor So basically from C magtatapos sa C sharp, C magtatapos sa C flat. At yung minor katumbas ng C major ay ang A minor, magtatapos sa A sharp at dito naman from A magtatapos sa A flat minor. So Sinulat ko dito C G D A E B F sharp and C sharp. So bakit naging fifth? Dahil from C to G ay isang fifth, from G to D isang fifth, D to A, A to E, E to B, B to F sharp and F to C sharp. Yan ay fifth. Okay, so eto, meron po tayong isang C major from C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, G. So, kung nagsisimula po tayo sa C, paano po natin malaman yung next fifth niya? So, 1, 2, 3, 4, 5, which is G. So, from G, 1, 2, 3, 4, 5, yung next niya is D. So, ganun po yung circle of fifths. So, every fifth siya. Kaya, yun po yung kasunod niya. So, from C, yung sunod niya is G, yung G, yung sunod niya is D. So, ganito din yung mangyayari sa flats, sa side na ito. So, yung mga keys na nandito, parang babaliktarin mo lang siya. So, pagkatapos ng C, baliktad mo lang F, sunod B, sunod E, sunod A, sunod D, sunod G, sunod C. So, ipapakita ko po sa inyo. So, ayun. Nandito na po yung katumbas niyang flat. So, parang binaliktad niyo lang po ito siya dito sa kabila. At kahit baliktad po siya, ganun pa rin po. Fifth pa rin siya. From C flat, fifth is G, fifth is D, fifth is A flat, fifth is E flat, fifth is B flat, fifth is F, fifth is C major. So, ganun po yung sharps at yung flats ng circle of fifth. Now, let's go to the minor keys. Yung minor keys, nasa loob po siya dito sa circle. So, yung major key na C major, yung katumbas na minor niya is A. yung katumbas ng G major, yung minor niya is E. D is B minor, A F sharp minor, E C sharp, B G sharp, F sharp is D sharp, C sharp and A sharp. so remember minor keys at yung salabas yung mga blocks ay yung major keys. So, same pa rin po siya, from A to E is fifth E to B is fifth so on and so forth. And, dito sa kabilang side, yung flats or yung flat major keys, yung katumbas na minor keys niya is from F is D, B flat is G, E flat is C. A-flat is F, D-flat is B-flat, G-flat is E-flat, C-flat is A-flat minor. So, ganito lang po yung uh, pagkakasulat niya, pagkakadrawing niya, para hindi po kayo malito kung bakit po nagkakaroon po ng sharps at yung flats na mga key signatures. So, para mas maalala niyo agad, pagkatapos ng C na walang flats or sharps yung unang sharp na makikita ninyo sa key signature ay nasa G major scale or G major key at yung minor niya katumbas niya yung E so sa pagpi-play niyo po ng piano pag mag makikita niyo po na nasa G major key or key of G major may possibility po talaga na mapiplay nyo rin po yung E minor. So, pwede nyo rin po siyang i-memorize para hindi nyo po makakalimutan. Pwede nyo rin po ito i-master. So, habang nagbabasa kayo nito, i-master nyo po habang ipiplay nyo po sa piano. So, for example, yung C major. So, ito, ganitong klaseng Uh, grand staff 'yung makikita ninyo. Walang sharp, walang flat sa unahan ng kaniyang uh, clefs. So 'yan po ay isang C major. So 'yung next major, pag meron na po siyang first sharp dyan isang G major na po siya. G major na key. Okay? for example, may magtatanong sa inyo, ganito, yung grand staff, okay, what is the key signature of this staff? so, napapansin niyo dalawang key signature. so, from here, one, two, so that is a D major. na key. okay, pag tatlo naman 1, 2, and 3. So that is the key of A. A major. Okay? So ganito din po yung next. Pag-apat. 1, 2, 3, 4. So 4 sharps is the key of E major. Ito. At yung 5 uh, sharps. From 1, 2, 3, 4, 5, yan po ay ang B major. So, that is the B major. So, na naintindihan nyo po ba? Pag naintindihan niyo pwede nyo rin pong i-comment down below pag ito ay nakatulong sa inyong pag-aaral. Gusto ko din pong ipakita sa inyo yung flats. Yung mga flat keys. So, for example, yung F major. Nakikita niyo po, isang flat po siya. So, meron po dyan isang flat that is the F. Okay? So, from C major, punta tayo sa flat that is F. Isang flat that is F major. Next, yung dalawang flat, yan ay from 1, 2, that's a B flat, major. Pag tatlo naman yung flat na makikita ninyo, that is E flat major. So, according sa circle of fifths, 1, 2, 3. The E flat. Nakatumbas niya yung minor ng C. Okay? At yung 4 flats, ito, that is A flat major. From 1, 2, 3, 4. That is A flat. At yung limang flats, that is D flat major. One, two, three, four, five flats, which is, which is the D flat major. At yung isa, pag may six flats, that is G flat major. One, two, three, four, five, six, G flat major. Okay? So, next, pag seven yung, seven yung flats, eh, syempre, alam nyo na, that's C-flat major. And don't ever forget na ito, yung keys na nasa loob. Ito po yung minor keys. O, nakatumbas ng mga major. Ito sa labas. So, ito po yung pinaka-basic na pagkakaintindi ng the circle of fifths. So, Nakikita niyo sa isang circle, meron po tayong mga ma major and minor keys. Yung major keys nasa labas ng circle, yung minor keys nasa loob. At fifths, dahil, again, every major keys ay fifth. So, C to G is fifth, G to D is fifth, and so on and so forth. I hope na may natutunan kayo sa isang basic explanation about the circle of fifths. And you can recall this video para mas maintindihan niyo pa ng lubusan. At tapos na po tayo sa ating lesson. So, kailangan may assignment. So, make the circle of fifths in a paper and memorize them. So this is for your practice. So dahil wala po kayong teacher na binabayaran, so pang free lang po itong pagtuturo ko sa inyo, sana naman ay may practice niyo po ito sa inyong mga tahanan. Kung gustong gusto niyo po talagang magtuto pa, para sa isang instrumento, lalo na sa piano, so kailangan niyo pong gawin yung mga assignments na binibigay ko. Thank you so much for watching! Don't forget to hit like and subscribe for more lessons. Bye!